Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, magato ko og Jensen kay may asikasuhon nga papers sa SSS mato ko sa main office nila guys. So kung bago lang ka sa akong channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para mas updated kayo sa bagong video na akong i-upload. So update lang tamo niya guys pag abot na ko sa Jensen.